Hello po. Welcome po muli sa aking channel. This is Angel Esteron. Ang pangalan ng aking channel ay Lolo Angel's Channel. Tulad na naipangako ko sa inyo, nung naglabas ako ng unang video patungkol sa word problem involving ah, ah, ages, sabi ko magagawa ako ng maraming problem tungkol doon. At kaya eto, meron tayo ulit panibagong problem, iba namang situation, ibang scenario. Therefore, it needs a different solution ulit. So sa ating problem ngayon, eto sabi, si Paul is 12 years old and his eldest brother is 24. Okay. How many years ago was the eldest brother exactly 4 times as old as Paul? Medyo iba ito kaysa sa nakalipas nating problem. Kasi dito, given na yung kanilang age ngayon. Unlike before, hinahanap natin kung ano yung kanilang age ngayon, yung today or at present. Dito, ang itinatanong, ilan daw taon ang lumipas kung saan ang age daw ni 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 Paul ni Paul ay ganito. Pagka raw minultiply mo ng 4 times ang age ni Paul, yun daw ang magiging age ng kanyang brother. Or ibig sabihin, yung 4 times the age of Paul is equal to the age of his eldest brother. Okay, doon sa sinasabing ah, years ago. Kasi tatanong dito, how many years ago? Okay, so pagka ganyan, dahil hindi natin alam yun, siyempre, papalitan na natin yan ng variable, x. O say, let x be the number of years years ago. So, ganyan ang gawin natin. Yan ang number of years ago na tinutukoy dyan. And then, tingnan na natin ano ba yung mga available na detalye. Ang mga available dyan, yung kanilang age today or age now. Okay, meron na silang age now. Ang age nila dito ay si Paul ay 12 at saka yung kanyang brother ay 24. Yan ang given. Ngayon, tulad ng nasabi ko sa inyo, gagawa tayo ng equation kung given ang past or future. Hindi tayo gagawa ng equation doon sa present. Okay, so tignan natin anong sinasabi sa second sentence. How many years ago was the eldest brother exactly 4 times as old as Paul? So bago yon, tingnan muna natin what would be their ages of nung nakalipas na mga taon. Eto. So, kung ang age ngayon, ito yung age from the past, or years ago. Okay. So, yan ang age ng mga yan. So, si Paul, kung ngayon siya ay 12, ilan siyang taon nung nakalipas na years ago na hindi nga natin alam. Since ang ating years ago ay X, so practically, ang age ni Paul will be 12 minus X. Whatever be the value of X, yun ang age ni Paul sometime in the past. Okay. And si brother naman, kung ngayon siya ay 24, okay, bawasan din natin. Ito naman yung kanyang edad sometime ago, noong nakalipas na panahon. Ngayon, pag meron na tayo, age from the past, makakagawa na tayo ng equation. All we need to do is to just compare their ages doon sa nakalipas. So, ikumpara natin. So, this is 12 minus x equals 24 minus x. At this point in time, mali pa itong symbol na ito because they are not yet equal.
So, ang gagawin natin dito, we will do something to make this symbol true or the statement will be true na dapat sila ay equal with each other. Paano gagawin natin? Babalikan natin ang problem. Sabi doon, sabi doon, nung daw nakalipas na mga taon, ang age daw ni Paul, pag minultiply mo ng 4 or 4 times the age of Paul will be equal to the age of his brother. Ibig sabihin, may multiply ng 4. So sa problem natin ngayon dito, alin ang ating multiply ng 4? Okay, ganito ang technique. Titingnan nyo lamang. Ito mas matanda. Ito bata. Ay kung ito multiply natin ng 4, lalo itong lalayo ang age. Okay, so practically, ito ang multiply natin ng 4 kasi ito ang mas maliit or mas mababa ang edad. Okay, so let us multiply that by 4. Okay, totoo na yun. Totoo na yung ating symbol na equal sign. Okay, let us simplify. So that is 48 minus 4x equals 24 minus x. Okay? Tanggalin natin yung mga constant dito. Ilagay natin sa right side by applying addition property of equality. Dagdagan natin siya ng additive inverse niya, and that is 48, negative 48, and negative 48. Okay. So, this will be eliminated. Ang natira lang ay negative 4x equals, okay, 48 minus 24 is 24, negative 24. Okay. Meron pa doong negative x. Tanggalin natin. Okay. So, uh, para matanggal, the same way, lagyan natin ang kanyang additive inverse at dito ay ganun din. Whatever we added to the right should also be added to the left to maintain the equality. So this will be 3x and this will be, okay, eliminated negative 24. Okay. Kung ating ah lilinawin, ang natira na lang natin ay 3x equals negative 24. Ilagay natin dito. Okay, 3x. Okay, negative 3x. Negative 3x equals negative 24. Let us cancel the coefficient of x by multiplying both sides by negative 1/3. Or simply, para mas madali, kung ano man yung coefficient ng x, gamitin natin yung denominator para ma-cancel yung coefficient. Okay, and then we got negative 3. Okay, so this is x. Negative 24 divided with is 8. Ibig sabihin, eto na yung ating hinahanap, the value of x. Ano ba yung x? Ang x ay the number of years ago. Eto yun. So therefore, itong 8 na ito, this is our answer. Okay, ibig sabihin, 8 years ago. Okay, anong sinasabi sa 8 years ago? Let us check down. Sabi doon, 8 years ago, yun daw edad ni Paul, pag daw minultiply ng 4, equivalent daw yun sa age ni brother. Tingnan daw natin. Okay, so, kung ngayon, si Paul ay 12, okay, si Paul ay 12, ilang taon siya? 8 years ago. So, i-minus natin ng 8. Okay. Ang age ni Paul, 8 years ago, ay 4 years. Okay. Si Paul ay 4 years old. Okay. And then, si brother naman ay 24 minus 8, siyempre. Okay, 24 minus 8 is equal to 16. 16 years old. Okay, eto. Ibig sabihin, si Paul
8 years ago ay 4 years old. Si brother niya, 8 years ago ay 16 years old. So tama. Kasi ano sabi doon, noong mga panahon na yon, okay, ah, ang age nila ay ganito. Pag daw yung age ni Paul ay minultiply ng 4, equivalent daw yon sa edad ni brother. Tama naman. Kasi 4 times 4 is 16. So that's it. Ganun lang kadali ang pag-solve ng problems, age problem pa, sa ganitong situation. Okay, so thank you again. Meron pa akong isusunod na mga videos. Sana ay abangan nyo yon. Kasi ilan din yon, iba't ibang situation yun. Kaya I recommend na mapanood niyo sila lahat kasi iba-iba yung situation. Pinili kong magkakaiba so that you can use it as your reference when solving problems about ages. So again, thank you very much.